Okay, so magandang umaga. So gusto ko lang magvideo bago natin unti-unting <laughs> maubos tong mga tanim natin dito kasi nga nagkaroon na tayo ng infestation ng trips. So ang ang tulad ng nabanggit ko nung last video, ah uh, lilinisin natin to. <clears throat> Nantayin lang natin ma-harvest natin to lahat. If possible, i-early harvest na natin yung iba. Katulad nun, yun oh. Uh. So ano yung mga natira doon, talagang mga may tama lang yan ng trips pero goods naman daw kay goods naman kainin yan kasi nga nakain naman siya ng insekto kasi hindi na siya magandang ibenta ah kasi nga medyo madami na siyang kagat ng insekto so tinatanggal ko yung mga outer leaf so mga 30 up to 50% ang outer leaf natatanggal natin ah, kaya yung kanina yung bumili sa akin ng mga kajaging ko instead na tatlo or apat na yung bigay ko binigay ko na ng lima Uh, kasi gusto ko na rin itong maubos unti-unti. And ito, ito yung bagong tanim natin. So ito, yung tubig na to palagay ko galing. Parang may leak ah. Palagay ko may leak. Or galing dun sa iba. Ayan sa iba. Ayan dito, galing dito. May tumutulo dito. So possible, galing siya dito. Yan. So isang uh, problem na nakita ko Ito kasi sobrang puno Sobrang puno kaya yun you know? Pag pinindot ko lang yan May mga tubig na lumalabas Kasi itong, ito yung pinaka puno Sa recent na uh, Tinanim natin So ito yung pinaka bago natin Kahapon lang yata natin Ito na ilagay dito sa so, Next Friday may tatlo ulit tayo So malamang doon na yun ipapesto And yun yung huling huling tanim natin So after One month, clear na to. Uh, so, ngayong August lang tayo may tanim. Then, September, or bago mag-September, mag-start na tayo mag... Uh, ano Mag-disinfect. So, kailangan natin disinfect So, mangyayari yung mga nandyan, isperian natin itong pipino na to. Ay, tatanggalin ko na. Ang natin 'yan. So, ang i-spray natin is uh, Abamectin. Uh, nung nakita ko naman, uh, organic naman siya, parang eh uh, basta <laughs> ganun. Pero kasi hindi mo siya pwedeng agad-agad i-consume pag na mo kasi ang mangyayari noon, para siyang foliar na pag in-spray mo in several hours kukunin na 'yun ng halaman. Then once na 'yung mga insect is uh, sumu sumubok sumipsip nung ito, nung mga pigments or kung ano man yung meron sa halaman na ginagawa nila ay maapektuhan yung katawan nila which is pwede, mamamatay sila so based dun sa nakita ko uh, siguro safe na lang siguro 2 weeks bago tayo mag harvest so sabi natin on the 30th day upon seeding kung gusto mo talaga mag-spray ah, lalo na kung may infested. Pero kasi nga, mag-clean up naman tayo dito. Pag, pag na-clear na natin yan, hindi naman natin kailangan mag-spray kung wala naman. Pero yun yung nakikita ko, yung pinaka last nating pwedeng i-spray sa, kan sa katulad nitong setup natin is dun sa 30th day. Para dun sa harvest day, siguradong wala na yung uh, effect na yon And based dun sa mga na-research ko, yun din kasi yung ginagamit na spray on commercial scale so ginagamit din talaga siya pero yun nga merong merong caution na dapat bago ka mag harvest hindi yung pag spray mo harvest ka so may number of days depende siguro sa crops pero dito ang i-implement ko kung kailangan ko man mag spray nun ay uh, on the 30th day pero kasi ang magiging discarte ko ayaw ko silang sprayan talaga nun So, yun. Kaya magkakaroon tayo ng disinfection. Then, ang possible ang gawin kong setup every... Kung hindi kaya ng... Uh, every two weeks, yan. mag spray tayo sa paligid dito. So, itong paligid na itong spray natin. Tapos, itong mga halaman natin dito, istatakpan natin ng, ng plastic. Ito, yan. For sa, sa span na nag-spray tayo dito. So, magtatanim ako dito. Palagay ko, dadamihan ko yan. Siguro, tanglad na lang. Kasi, medyo maganda yung tubo ng tanglad natin tapos parang sila yung magiging first line of defense dito. So, sila yung isprayan ko para kung mapuntahan man sila ng trips or kung anuman, ah, doon pa lang is makokontrol na natin yung trips. Okay, medyo nag-guess nyo. So, if in any case biglang, ito nakita ko dito, may na-infect, in yung part lang na yun, yung yung portion lang na yun, yung isprayan natin. Siguro may katabi din, yung mga katabi yan, Para uh, makontrol natin yung yung trips. Pero dapat, 2 weeks bago mag-harvest. So, ayan, mapansin nyo. Ito, pakita ko lang sa inyo. Uh, aside from, yan, kasi nga, uh, fungus, fungus, ayan, tama ng mga trips. So, ang dami. Daming tama ng trips dyan, guys. Maraming pa yan dito. Yung mga tama ng trips. So, nag-start na kasi siya maging severe. Ayan, no? Ito, ayan, no? May mga malilit eh. May mga trips yun dyan. Kaya, kailangan natin siyang kontrolin. So, kaysa isperyan ko to, mas maganda is stop production muna, linis muna, then improve tayo ng process natin. So, yun nga, yun nga yung iniisip kong uh, process na gagawin. So, yan. Possible, dumami yung mga tanglad. Parang tanglad yung sigurong gawin kong barrier natin dito. Parang sila yung first line of defense natin laban sa mga trips. Ayun. So, actually, mag-harvest ako ngayon. May nakikita mo yun. Pipino dun. Uh, kukunin ko lang. ah, Wait lang. Okay. So, ayan. May, <laughs> may harvest tayo. So, mayroon pa naman akong natitira doon. Pero, ayan. Yung iba, yung iba nag-abort na. kasi yun, medyo nag tayo dito. Si so, since nag-abort na yun, tatanggalin ko na rin tong isang isang sanga na to. Ayan, papunta doon. Doon yan. Tatanggalin na natin. na uh, tingnan natin kung mag, magbubunga pa siya this month of August. Hanggang August na lang naman siya. So tinanim natin siya noong March 19. So up until August, March, April, May, June, July. So, almost 5 months natin siyang inalagaan. So, ah, maliban doon, magtatanim din tayo ng sengel variety. Tapos doon natin siya set up. Yun. So, maliban doon sa trips, nakakita rin tayo ng white flies. So, mahirap kasi makontrol yun pag medyo dumami na sila. So, kaya kailangan din talaga natin mag-sacrifice. So, itong mga bago kong tanim, actually wala yung infection or wala yung trips kasi sa indoor natin yan... Uh, itinanim. Pero later on, after siguro mga two weeks, magkakaroon na sila ng infestation. Kasi nga, marami <laughs> marami na dito. So yun nga, moving forward, kung gagawa tayo ng mas malaking farm, uh, siguro ipapartition ko yun sa apat, then magkakaroon tayo ng, kung hindi man uh, regular, every after harvest, magkakaroon ng disinfection dun lang sa vicinity na yan. So, magkakaroon ng enclosure, kung ano mang setup, setup pwede natin gamitin para ma ensure natin na hindi mapupunta sa kabilang uh, kabilang lugar yung yung problem. Hindi ko sure kasi yun nga, yung ng uh, abamectin Aba ang ginagawa niya, pag finolier mo, i-absorb yun ng halaman, then parang mapupunta na yun sa system niya. So, pag pag may mga sumisipsip na insects don sa sa pigments niya so yung naabsorb nilang chemical sino yun yung mapupunta don sa insekto at yun yung papatay sa kanila yun yung pagkakain ko wait lang tarengan natin tingnan yun sa taas meron yung nakataas don na na setup natin parang kasabayan yun noon, noon ay kasabayan noon kasi yan, nakikitaan ko na rin ng konting invest. Eh, hindi naman, hindi naman sobrang lalapa. Kasi ano pa lang to eh. Parang wala. Ay no, oh. meron na. Oh. May tama na. Oh. Ayan, may tama na. Ayan pa, ito. May tama na rin, Eh, oh. ang bata pa niyan. So, baka mag-early harvest na lang tayo para mas mapabilis yung ah uh, ah uh, roll out natin ng mga bagong tanim. So, tingnan natin dito sa taas. Yung kasi, dikit-dikit sila doon eh. Doon kasi, dikit-dikit sila. Dito, medyo malayo. So, tingnan natin. Well, to be honest. Ah, meron pang konti dito yata. Hindi ko lang sure kung trips to or fungus. Pero, baka, may konti. May konti, no? Tingnan natin. Ayan. Sa so, may konti-konti naman siyang. Sana tingnan natin pag lumaki laki. Ah uh, kasi baka isa pa 'yun sa gawin nating setup na medyo layo-layo sila siguro. Para hindi naman agad-agad makalipat 'yung mga trips if in any case. Ah, uh, if in any case ma-infect sila so yun, Kaya lang tayo nag-update ngayon, medyo fin ginawa natin frequent yung update. Uh, gusto ko lang makita nyo yung nangyayari dito. So, siguro yung pag-spray -pag talaga, part naman talaga siguro yun ng, ng farming natin as much as gusto natin maging uh, organic itong mga to. Medyo mabilis kasi talaga silang dumami. Uh, if wala naman problema sa inyo yung may mga damage-damage, okay lang naman, may mga harvest ka pa rin. Pero kasi mas maganda kung mabawasan natin yung ganong effect. And yung nag-train na rin ako nung may dishwashing soap, uh, may vinegar. May vinegar ba yun? Basta ganun. Tapos susubukan kong itry yung may, uh, may sile, may bawang, na ibababad mo sa tubig. Tapos yung, katas, yung mga sa uh, sasalain mo, tapos yung pinaka-water na yun, yun yung pang-spray mo. Susubukan ko rin yun kakaroon din tayo ng trial noon. Pero sa ngayon, kailangan ko talagang gumawa ng step kung saan kailangan ko talaga siyang maklin up. Mm -mm. Kailangan ko talaga siyang maklin up. And moving forward, ayusin natin yung setup natin dito. So siguro magtatanim uh, din tayo ng ito, mga kulitis. Dito sa gilid-gilid. Pero sila yung isprayan natin. Sila yung magiging first line of defense. <laughs> first line of defense natin. Hopefully okay. So ito may mga maliliit din tong mga gagamba-gagamba eh. So titingnan natin kung magiging effective yung naiisip natin. So ayan. So hopefully okay naman. So soon mag-harvest na lang tayo, mag-early harvest na lang tayo niyan. So ito nung 3 pa eh, ay 13. So when is 20 29 na tayo ngayon. Hmm. Ito, na-harvest ko na yung iba nito, eh, nandun na sa baba. Yung iba nakain ko na rin. So, ayan. Yun lang ang magiging nakikita ko lang possible problem kasi yung may mga may mga good insects din naman dito katulad ng mga maliliit na gagamba. Pero hindi ko sure kung masisave ko talaga sila. Kasi isprayan ko talaga tong paligid na to eh. Yan. Yun yung maw. Siyempre tatanggalin muna natin yan. Yan isprayan natin. So parang yun yung magiging ah uh, part ng system natin. So, yung halo nun, siguro babago-bagoy natin yung halo, yung timpla. Kasi may napanood din ako na yung mga insekto, ay pag nasanay na sila dun sa ganong amoy, ay parang nagiging immune na sila. So, babago natin yung amoy nung timpla. Ayan. So, di ba ang ganda tingnan? Pero yun nga, pag nilapitan mo, medyo malala. Medyo malala. Dito naman, ayan, ito wala pa masyadong tama eh, ayun no, wala masyadong tama eh. Pero habang tumatagal siguro kasi no 25 to, wala pang 1 month. Usually mga 3 weeks, 4 weeks okay pa. Pero pagdating niya nang 4 weeks pala 1 month na no. Ah. Uh, yan pagdating ng mga 4 weeks, yan, medyo visible na eh. Siguro depende din sa location eh. Hindi ko sure. Doon ang medyo masama talagang tama. Eh, tsaka dito. Tsaka ang problema kasi yan. Dikit-dikit sila palagay ko. Palagay ko. Nakatulong din tong pagiging may distance nila kahit paano. So yan. ipapapatuloy natin yan. Then hopefully yan may improve na. Yan may sa loob pala. Yung mga sa loob-loob yun. Yung nakikita yung mga damage-damage. Eh kasi ang masama din, yung tinatamaan kasi yung outer leaf, which is yun yung mga malalapad, yun yung malalapad na dahon, kaya sayang. Ayun lang naman, thank you very much, medyo napahaba yung videos natin. So soon, magkakaroon tayo ng improvement dito sa ating mini farm, and hopefully mag-improve ng maayos yung growth ng tanim natin, and hindi natin talaga sya kailangan, isprayan, nung... Ah uh, pesticide. Ang gagawin na natin, prevention natin, is yung mga gilid. So, ayan. Kakaroon tayo ng tanim dyan sa gilid-gilid. Ayan lang. Thank you very much and see you next update, guys. Bye-bye.